Mr. President, how are you? Ikaw lang ang presidente na hindi marunong mag-solve ng community. None? Di ba, Mel? Tanawa oh. Tanawa niya oh. Oo. Gahigda ano. Eto, pananawagan namin sa iyo, Bongbong Marcos, mag-resign ka na. Mag-selfie po siya, mag-ara niya selfie dati hindi siya buryo. Wala may selfie stick. Tanawa pag di anak pag natanawa yung cellphone ni Takilin mag-blow. Oh, plugan eh. Tsada kayo. Mag-resign ka na para mabawasan ang mga adik. Dula tamen, trio tamen. Yo. Boss, Si Papa. Si guys, dula ta si guys. Papa. delete mo na. Nakita lang tulog ka. Pero pag kay dula. BBM, ikulong mo na ang sarili mo. Mag-resign ka na at hindi ako natakot sa iyo. Ako, busina kanina yung pag-open. Mura siyang magpakarga lang eh. Sulay, Ano mo gusto mo usap? sulayan mo, ano sa to, subukan mo pumunta dito kasi barangin kita. Kukulamin kita hayop.